Aba. Ha? Sakit. Hindi ko lang naman eh. Ayun lang naman, di ba? Ito pagka... Ito, ano to? Dapat to, hindi mo nililawhan? Ha? Hindi mo nililawhan? Ilan ko na? Warm ano? Ito, ang pamasangin. Warm. Oo lang pa itong Warm Durugin. compressor. Warm compressor. Dapat, yelo dapat. Pahita mo na ng iterac yan. Ito. Ganun lang naman yan eh. Anda mo? May nahugot. Grabe yun, eh, no? Ito, pag-push. Ito. Sabi wala makita. Inhale. Exhale. Down. Oh, may musod. Meron. Oh, meron nga yan. Reklam. Inhale. Exhale. Natakot kayo, ma'am? Wala kang towel? Towel. Oh, hagit mo sa nguso mo. Magtiis kang bata ka. Ano na is... Ayan. Oh, pinakabahan. Ano pinugi kahit saan laban? Ito. Inhale. Exhale. Kapit na. Grabe, sakit nito. Oh. Grabe, oh. Ano na? Okay. Nakakawala din pala eh. Maganda nga. Nakakawala. Sobrang sakit. Pero nung una, mas masakit to. Ano po? Kaya mo ganito to? Hindi po. Hindi mo kaya ganito? Hindi na. Hindi niya kaya ganito? Hindi, hanggang ganyan lang po. O, ngayon, lapat na. Lalapat natin. Masakit na ng konti. Medyo bugbo. Medyo masakit to. O, pero nakakaya na. O, luluwag na to. Pahita mo ulit. Para mo gripper. Ay! Kita mo? Ay, kali... Di mo yan, bating mo na eh. Di ba kanina? Dito mo kaya. Kasi ko pa yung dito. Oh, kahit tinitinan ko na eh. Masalamat ka na lang. Kung natin ginorong. Yun laman, hindi buto. Pag gano'n ka buto, di wala nang pag-asa yan. Yun naman lang. Kanina, pag ginahawakan, panoorin niyo po mamaya, yung live ko, pag nag-end ako sa live ko, panoorin yung simula. Pag tuon ko pa lang, talagang grabe ang aray niya. Ngayon, tinutuunan ko na siya. Ayan sir, ano masabi niyo? Baka... Solid si sir, solid. Masakit man, pero quality yung ano niya. Natiis naman. Na ayos niya yung ano. Okay. Nakakapag-grip na ng maayos. Pag-grip, mas malakas yung grip ko, tapos mas lumuwag yung movement. Kanina hanggang ganito lang. Tapos ngayon may gagawin. Okay, sige. Tumakbo